ato ang bembay nun. Oh, sige, atong lakan nun. Ikaw, di ka magpabungol-bungol. Di tayo pagulgul. Ikaw, panakong. Kasi masugusin nyo diya. Palitag isa karanda nga reverse. Oh my God! Wow! May taya. Dora sila oh. Oy, mga amigo, kumusta na mo diya? Uy, naanasod si Boy Dagpa ko. Nagdala ra bagay isa ka bisita. Wala ra bagay ni amot. Oy, mga amigo. Balita, Saman, magdugang pa ta. na makakikwarta. Pagpalit! Amigo, isko. Abarta, Saman, magdugang pa ta. Nakatumban na ra pa mo isa. gusto ka ikaw ang kadua. Klaro ang apat na kabuo ko. May mga klaro eh, mag-isa ko eh. Tum kayo. Dublin. Ang kabay. Asa bang tao rin sa balay, wala ba yung nilungag karon, labay yung kaldero ba? Hindi ko, ikan uno. Buka pa kayo, wala ba yung kaldero? Isa. Yan, ulit side na to eh. Sisize ko pa itong anak. Ito ang balay. Nakakapot akong isa kang unggol ron. Mag-wild-wildness na sa balay ron. Tapos kayo, kanto niya, taga-uli ko na ito, kanto niya. Pa, asa bang ka? Tarong ka, ako na ba yung ng balayan eh? Pa, asa bang ka? Ay, dapat mga bata. Uli rang taon. Ako na yung ng balayan eh. Ay, litsi. Sa haligi. Lansang na kanyo. Santong anak ko rin. Haligi, haligi. Hoy! Ale! Hoy! Ayos pa. Sa ito yung mga naman. Ayos Ito haligi rin balay. Ayaw pa. Ha? Ayos pa. Ito'y haligi. Lansang na kanyo. Ayaw pa. Kalo ko na ko pa. Ini, kaya... Yakat na mo nila. Ini, Edward. Ini, Edward na nagabok na bilhin. Gawa ka. Ang imi, ano bang gaya? Mga buisit mo. Kasi masugusin nyo diya. Wait. Oy, mga amigo na ako. Yaway, tinga ba ito? Yawa ko. Salit naman nagkatawa. Saban, magdugang pa ta. Nakatumban na naman mo isa. Gusto ka ikaw ang kadua. Papak mo na lang ako. Galit na kita. Ambot na lang. Bigo. Ito'y haligi. Sapa. Ayaw pa. Kaligid. Balik. Baby, paminawa kining akong kantahan para jud ni sa imuha.